Okay, ito po pala yung taikom power exhaust na wala pa pong laman na steel wool. Walang laman na steel wool. Fiber pa lang. Okay. Sound check muna tayo. Wala po palang silencer. Nalis ko kanina. Sound check. So sa ngayon Paps, ito na po pala yung ating steel wool na ilalagay dito sa ating taikom pipe. So ito yung lalagyan natin ng steel wool. Magandang dilag, puso ko yung nabiha. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag, magandang dilag, puso ko yung nabiha. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nagkakabaliw. Ano ba ang ginawa mo? Ako'y naaaliw. Tinatanaw-tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Magandang dilag, puso ko yung nabiha. Wala na ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Wow, magandang dilag. Okay, ito na po pala mga Paps. Nalagyan na natin ng steel wool. Steel wool na po yung kalahati ng taikom natin, taikom pipe. Okay, sound check na. Sound check.